And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ako nakapagtapos ng kolehiyo. Pero nakapagpaaral ako ng girlfriend ko. Four years ago, nakasakay kami ng jeep papuntang Marilao para kumuha ng NBI ni Ira. For submission of requirements na lang siya sa EGS. Nag-text yung kapatid niya na babae. Tapos bigla na lang siyang umiyak. Tinanong ko kung bakit. At ang sabi niya, nag-enroll sila. Ako na lang ang mapag-iiwanan. Tanong ko sa kanya, gusto mo ba uling mag-aral? Tumango siya. At simula ng araw na yun, ipinangako ko na hindi siya mamomroblema ng pambayad sa matrikula. Pero noong mga panahon na yun, wala akong trabaho. Magdi-18 pa lang ako noon. Hanggang sa nagsimula akong magtrabaho bilang bagger o messenger sa isang kilalang grocery store. Naalala ko pa kung paano ako humarap sa interview. Naabutan kasi ako ng ulan at basang-basa na humarap sa mga empleyado doon. Himala talaga na nakapasa ako. Ito ang tanging alam kong trabaho na suitable sa katawan ko. Hindi rin ako marunong mag-English para maging call center boy. So araw-araw, iba't ibang klase ng mura, panlalait at pangmamata ang naririnig ko sa customers. Pero ang nasa isip ko, para kay Ira to. Para kay Ira to, sa taong mahal ko, kakayanin ko. Malapit na akong mag-endo sa grocery store na pinagtatrabahuhan ko. Kaya ginawa ko ang lahat para matutong makapag-Ingles. Sakto. Bachelor of Arts and English Language ang kurso na kinuha ng girlfriend ko. Kaya nagpaturo ako sa kanya. Minsan nahihiya na din ako kasi naituro na niya. Tapos nakakalimutan ko agad kinabukasan. Kaya nag-self-study ako. Tuwing maghahatid ako ng documents at 50 kilos na saging papuntang Baliwag, Bulacan, kinakausap ko ang sarili ko gamit ang wikang Ingles. Minsan nga, mukha na akong baliw. Lumipas pa ang panahon. Naglakas loob akong mag-apply sa iba't ibang klase ng kumpanya.
Ilang beses din akong bumagsak sa initial interview pa lang. Hanggang sa napunta ako sa kauna-unahang BPO company ko. Grabe yung tuwa ko nang malaman ko na nakapasa ako. Nayakap ko pa nga yung isa sa mga nag-interview sa akin at nag-process ng final interview ko ng sobrang higpit. Sa wakas, mababayaran ko na din ang tuition fee ni Ira at mailalabas ko na din siya para mailibre sa isang magandang restaurant. Hindi pumalya ang pagbabayad ko sa matrikula ng girlfriend ko. At kapalit naman noon ay ang pag-aalaga at tunay na pagmamahal na nararamdaman ko kasama ko man siya o hindi. Maraming nanghusga, maraming nagsasabi na tanga daw ako. Na kapag graduate daw si Ira, may iiwan ako. Na kapag may nahanap daw siya na lalaking mas magandang trabaho sa akin, ay magiging mag-isa na lang ako. Tuwing tinatanong nila ako kung anong dahilan, bakit ko sinusuportahan ng girlfriend ko, eto lang ang palaging sinasagot ko. May kakayanan ng magulang ni Ira na paaralin siya. Engineer ang papa niya at teacher ang mama niya. Gusto kong makita nila kung gaano ko kamahal ang girlfriend ko. Na kahit ganito lang ako, ay kaya kong maging isang mabuting partner sa anak nila. Gusto kong magkaroon ng magandang imahe ng isang mapagmahal na nobyo, may pangarap na asawa, at huwarang ama sa mga magiging anak namin sa mga mata nila. Hindi ko ito ginagawa para mahalin niya ako o para hindi na niya ako iwan. Hindi ko ito ginagawa para meron na akong investment. Ginagawa ko ito dahil mahal ko siya. Espesyal siya. At deserve niya ang ganitong treatment. Kapag nawala ako, hindi siya titingnan o mamaliitin ng iba dahil nakapagtapos siya. Kapag mawala ako, mayroon siyang mahahanap na magandang trabaho. Ngayon, graduate na ang girlfriend ko. Makakamit na niya ang pangarap niya. Makakapaglakad na siya ng may tapang at may lakas ng loob. Magiging ganap na siyang degree holder. At dahil doon, mas daig ko pa ang nanalo sa loto. Ako si Ador Gabrieles, hindi nakapagtapos ng kolehiyo, pero nakapagpaaral ng girlfriend. Major in diskarte lang at inspirasyon. Batch 2019. Ito ang aking secret file.